Guys, nag-comment tungkol sa Green Cross, mabango nga. Tatlo, ito pa, may isa pa pala. Ito mabango, mabango. Itong pinakamabango. Ito rin mabango. Ito hindi masyado. Wala na akong daba. Bumili ka. Ito guys, kumuha ako ng ano. Hindi ko alam kung alin. Hindi masyado ito. Ito lang at saka ito. Ito 36. Hindi mabang yung green. Guys, alin ang maganda diyan? Na-try ko na 'yan. Na-try ko na 'yan. Na-try ko na 'yan. Ito maganda siguro 'to. Na-try ko na 'yan. Please comment guys. Guys, oh, Mabalacat City Bus Terminal. Sino sumasakay dito dati? Victory Liner. Ewan ko kung saan sila papunta. Ayun, Marilao, Baliwag, ano, Balanga? Marilao, Cabanatuan, Malolos, Bukawi, Olongapo, Pulilan. Oh, dito pala sasakay. Ito na si Triple M Lanterns. Si Triple M, dito kami namimili. Titingin lang si Louie Boy. Tingnan natin kung ano na naman siya. Aragoy! Aragoy! Natamaan ang aking. Oh shit. Tingnan natin kung matitempt na naman siya. Oras ng tulog? Anong lunch? Walang lunch? Dapat pakain? Nakatapos lang nila, sir. Ako na. Ikaw yung talagang darating kami. Kumain na kayo. Uli ang ano, sir, mga 2 hakbang lang. Hello! Basta. Nasawi na po kayo na Maragong Parwal yan. Ayun. Malaki na yun? Naku, isang ko na ba yung stock yan? Parang Ferris wheel. Ganda yan, sir. Saan nilalagay? Mas malaki pa sa bahay namin. Uy, ang laki! Uy! Ang laki-laki! Ano ko nabilihin, sir, yung pita ball mo? Wala? 800 ano? 1.5. Ayaw ko, dyan sa SM. 800 o 1.5? Yan sa SM ha? Anak ng papel. Ang laki nito. Wow! Wow! Oh, yan! Next trip pa lang po darating. Hanggang doon pa. Dulo, ang dulo. Strict na uwi. Nag-iiba, nagbi-blink-blink pala siya. Ay, steady siya? Talagang Eiffel Tower, no? Alam, mas mahaba po yung buhay ng ano, sir, ay hindi na po hindi gumagalaw. Ang alin? Pag hindi gumagalaw. Ang taas. Mataas pa sa tao, oh. Oh. Sir, ang ganda ng tower, sir, ang ganda din ito. Pero laki, oh. Ilang feet yan? Ilang feet? Ay, ilang inch, oh. Parang nasa ano na ito, ma'am, eh. Kasi ako Kasi? 5'9 na. 5'9 na. 5'9", na? Ah, 5.5 ako. laki. Kaya lang sa amin lalagay. Gawa na sa sakto. Leader yan. Ito na guys, uuwi na si Eiffel Tower sa bahay. Dahil si Snowman ay namatay.
dito, oh. Ito, kaharap lang sila ng Pure Gold, Dao Access Road. Katabi ng bus terminal dyan. Ito ay Triple M Lantern. Oh, sana magkasya. Sana magkasya. Mukhang hindi, ma'am. Ay? Hindi. Ako, parang hindi. Hindi. Ako ayaw magkasya. Pwede ma'am, nakabukas yun sa likod. Hanggang dyan lang ka. Tatalian niyo yan. Bukas na lang sa Ha? Magbubukas. Oo. Tatalian niyo. Guys, may pagpabago na naman sa ating light kasi si Snowman parang magre-retire ng maaga. Ayaw niyang mag-inflate. Kaya si Louie Boy kanina bumili dun sa... Teka, hindi makita ng mabuti. Ayan, meron siyang Eiffel Tower. Ito guys, ang additional na light na naman ni Louie Boy kasi si Snowman magre-retire na yata. Ayan ang Eiffel Tower na nasa bubong ng porch. Ayan guys. Sino mas mataas sa inyo ng Eiffel Tower? Mas taas si Eiffel Tower? 8 feet yan. Oh. 8 to 9. 8 to 9 feet. Ito guys, ang ating Merry Christmas! Oh, tingnan natin. Pero yung fireworks, lapitan mo doon. Mas maganda siya guys in person kasi warm, light, at saka white. So para siyang gold and white. Tsaka hindi siya nagbi-blink dahil kasi yung pagka ang life pala ng ng LED mas tumatagal pagka naka-steady. Kaya siya guys naka-steady lang siya. Ayan. Chill lang siya. Yung fireworks kailangan lapitan mo. Yung Christmas tree doon sa garage. Ito, ang ganda.